guys, good day no? Again, this is Filipino Tabay TV channel. At kung bago ka lang sa channel na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Since we are in pandemic, halos lahat no, gumagamit ng technology to communicate each other. So sa amin po sa college, we are using Google Meet to communicate. So in this video guys, we'll show you kung paano mag-change ng background niyo sa Google Meet using your phone. So, let's get started. Shall we have breakfast together? So first guys, mag-download po tayo ng background mula sa Google para po sa Google Meet. Kung mayroon ka pong background na available sa inyong mga cellphone, pwede nyo nang gamitin po guys. So search po natin yung visual background, no? Visual background para gamitin natin sa Google Meet mamaya. So search natin. So ito na po ang lalabas guys, no? Mayroon po mga pictures. So hanap po tayo ng medyo ganda-ganda. Ito, ay hindi. Ngayon, ito. Maganda to, parang studio. So guys, click po natin yan. And after po click natin is long press po guys yung picture. Long press na po ninyo. Long press. Hold. Yan. So hanapin natin yung download image. Yan. Ito po. Click po natin yan. Download image. So, yan, download. So wait po natin guys hanggang matapos downloading file. Ayun, open na. So meron na po guys, no? Meron tayong gagamitin mamaya sa Google Meet. Again, no? Stay lang po kayo sa Google or sa Chrome guys. At makikita niyo po sa right side yung red arrow or minsan 3 dots yan. I-click niyo po yan guys. Tapos hanapin yung desktop sites. Desktop site yun. Click niyo po yan guys. I-check. Again, i-check niyo po yung, i-click po yung 3 dots. And iset mo natin guys sa desktop site before we proceed. So pagkatapos nito guys, search po tayo sa Google ng https://met.google.com. So wait ng konti. Tapos hanapin natin yung guys yung Met Google. Nasa ibaba yata. Hanapin natin. Scroll. Wrong spelling po lagi na rin. Tatlong T. Yun. Met Google. Search. Click natin yan. At tapos guys, ito na po ang lalabas. New meeting guys. Ito na po ang host nito, no? Ayan. Start a new meeting. Yun. Sorry guys no, nang wala pong audio yan kasi hindi po ako nagsalita dyan kasi nag-screen recording lang po yan. Kahit magsalita ako dyan ng magsalita, hindi maririnig. Just like love, char. Joke lang po yun. Makikita niyo po sa right side guys, mayroon pong dyan effects, no? Effects na makikita niyo po sa screen, effects. So, paano, advance na po yan, advance. Okay, so, saan hanapin yan? So, makita niyo po sa ilalim yung 3 dots, i-click niyo yan. Tapos, apply visual effects. Yan po, makita niyo po sa screen, apply visual effects. Once you click it, yan po ang lalabas sa right side na effects. Yan. Yan po ang lalabas once na maklik niyo pong apply effects, no? So, mayroon po mga available background dyan, guys, na pwede niyo magamit sa Google Meet, no? Kung wala kang ibang background na gamitin. Mga suggestion po yan. Yan. Yan, try po natin. Oh, di ba? Oh. Look guys, no? Maganda talaga guys kapag tingnan. Bawa may background ka. Explore lang kayo kapag gusto nyo maglagay ng ganitong background sa inyong Google Meet. Kapag mapasok kayo sa inyong klase or sa meeting, no? Explore lang kayo guys. Marami pong pagpilian yan. Mga flowers, natures, animals, at mayroong ding video or animation nga background available dyan. Super easy lang guys to gawin kapag gusto nyo mag-apply na ganitong background.
So, subukan natin yung dinaload kanina. So, i-try natin yung dinaload kanina ng background kung pwede. So, paano po yan? I-click nyo lang yung may plus sign. Para pumunta kayo sa gallery niyan, just click it. Yung kanina, saan nga ba yun? Ayun, yun. All photos, no? Yan. I-click po natin yan, guys, kung pwede. Click. Alright. So, ayan po nalabas, guys, no, na yan. Yan po ang ginagamit kong background sa tuwing nagpapasok kami sa tuwing gumagamit kami ng Met sa aming school. Yan ang ginagamit kong background ngayon, guys. So, depende po sa inyo, guys, kung anong gamitin yung background, no? Marami pong mga available yan. Pwede pong ma-picture nyo, text, mga messages, etc. So, essential po talaga or useful po talaga ito, guys. Para kung sa ganun, additional design sa iyong Google Meet. Hindi talaga ako nagsalita dito kasi hindi talaga maririnig, screen recorder lang. Apply natin ulit. Yun sa may sa baba, sa itaas, guys, no, yung no effect and blur. Makikita niyo po, guys, sa itaas yun. Once yung i-click niyo po yan, maging blurred po yung background nyo. Yan. Isa naman, yan. Blurred. Blurring lang, guys. Nag-blurred lang yung background niya. Pwede rin magamit niyan kapag wala, hindi kayo mahilig gumamit ng background picture. So, explore na po kayo, guys, kapag kayo na gumamit kayo ng ganitong application. Yan. Oh, di ba? Nakakatuwa. Isa naman. Parang nasa clouds. Okay. Yan po. O, di ba, guys? Masaya, nakakatuwa. Yun. Oh. Di ba pwede? Ang ganda, no? Ayan. May mga pink. At marami talagang pagpilian, guys, na kung wala kang choice, mag-download ka ng visual background sa internet. Marami pong available. Or mga picture mo, pwede rin. Mga friends mo, kung may jowa ka, pwede mo rin i-display yung kapag may jowa ka. Para noon agad. So ayun, guys, no, alam niyo na kung paano mag-upload or mag-change ng background sa inyong Google Meet kapag nag-attend kayo ng klase or sa meeting. Again, no, kung sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Share this video. Kung meron kayong tunan, leave thumbs up kung gustuhan nyo. Sana nakatulong ang video na ito sa inyong pag-aaral. Maraming salamat po. God bless.